Nakabihag sila. Nagabihag. Ano yan? Dumayo kami sa... kasi yung... Tirahin natin. Ano? Malabong brandy. Nakadali ng... At kami ng isa. Pero patay rin yung manok namin. Yan, kape muna tayo. Kape. Kape. Ano to? Patanggal sa lamig. Ito, mekaniko. Siyempre. Ito nag-utos o, nag-utos pa sabang sandali. Ayun ipon. Makakakaon na kung kita yun tinulangan itib. Ba't ang alat itong ano na to? Siguro na umaga. Patay no? Sus kay. Umaga. Ano pala? Hindi, kung yung sugat lang naman yun, walang problema yan. Kung hindi pala yung pak. Loob. Eh, May apa naman yung karahaban nito. linisin man la ito. Gandang libo na yung kulik. Malimpyuhan nga ni ito kay... Ganda, mago dito po sa dito naman. Bakit pa ibang yata tama? Ay nga, may dinero makapunan ng si. Pagloraya kay makunol. Umaga mo para dyan, umaga. Bunda yung sausaw sa malamig. Umaga. Punta ko dyan ng umaga. Kasi kung ano mamaya, lagi si motor ko eh. Kung hindi, kukunin ko na lang doon. Kasi na ito, Di alas. may motor na mga gamit. Punta na namin doon nga may akulo ko eh. Tamag ka? Oo. Diyan. Hindi makikita mo yung may motor doon sa may pintuan nila na. Binigay ng tropa. Amutan. Nalo sila sa sabong. Yan ang posta naman o pa eh. 5,000. Yun. Amutan nila. Maganda tong ano ngayon. Tagiyan mo yun. Pare sa gin. Iba yung kasap kanina sa may kulungan. Dahil walang laot. Linggo ngayon, linggo. Kung lang niya posta kay Ano ng mga gwapo? Paradan mo yun. 5,000 yung kanya. 5,000 eh. 5,000 yung kanya. Yung iba, natalo ng nila mo rin na posta dito. Hindi tayo man na bulangan. Tara. Lumot na ito, lumot. Dalawa ganito. Lumot na ito. Nakatira. Isang buwan na yata yan dyan. Tago pa na, tago pa sa lukso. Ako pinikilaw din. Oo. Pagka-utog sa? Doon lang ni Danny Boy. Ilargo na yung pugot. Kore-kore kalibutan. Nalubo mo tiya, Gigi. Nasusunod. Pati pala sa ano, tayo, mayroon palang, kaya pala sabi mong balik, eh dito pala taas. Di may luta. Tubig. Ito, tubig! Bagay. Ulos? Yata. Meron yan, kaya nasa galon. Yung, naman yan nila. Una ka nang patay sa akin, ka nanood ka naman sa akin. Batal na hindi rin kaya. Nalo na yan sa misis eh. Dahil, Nalo na dito. Nalo na yan yun. uwi na kayo. Hoy, uwi na. Sabi na lang tayo. Nalutan mo. Yun, Kawaremix, may bisita kami dumating. Ingat isa aking pinasa yung kanina. Kabilang ibayo. Nanonood sa kinakatay. Pinasa sila ng una, malas. Pagbitaw eh. Tama agad. Panikli pa ulit. Kanya nagtari sa likod. Patay. Kawaremix, yung isa namin, manok. Paglipad ng anak, Kawaremix, yung paglipad ng anak. Tama. Paglipad otro, nag-anak na. Nagkisay-kisay. Waray na, Kawaremix. Halo. Waray na. Bayad kami. Halo. Nagkaroon pa siya, nagkaroon pa. Wala na mga Kawaremix. Patay talaga. Pinakabangon eh. Ano kasi nagbirikis eh. Sabi pa niyo. Ano yung pan-cravings? Dito sa ano, hindi ko lang. Oh. Sa ko lang pinano eh. Bakit? Kita galit mo. Ito.
lalagyan. Dito. Tapos kumain na nga ni, sinilinder na. Pero wala ka tayo na kalabay mo. Ang mabig ka, pig. Sinugas. Oo, kung pula-pula na. Kasugaran na lang ito. Ano ka din? Tabi mo na mga kawaremix. Habang nagkakatay tayo ng Lamang bihag. sila yung kariwin. Ha? Una, lamang sila ako sa una? Hindi. Lamang tayo. 7,000 lang. 7,000 sila eh. Taran ni. Nano? Ilang ano? Few inches later. Hindi na. Gasolina ito. Layo, layo! Yun. Diyan na yung pambango. Yun. Gigisahin na yung ano, luya. Para maglasan manok. Luwag. Okay na yun. Sige. Pero. Mga kawaremix, ilalagay na yung itig na manok. Similabuyo yan mga kawaremix. Dami mga pat.
Nakulo na, nakulo. Lasang manok na talaga. Amoy. May natatubuan. Lakon. Ay. Amoy yan. Yan. May lawan eh. Bukan ulo. Ay, siapa? Oh. Alex yan upload yan. Lago. Tadi pagkaradyan ito mga hindi. Ang mga pagdadaray ko lang karasa. Few moments later. Yun, Kawaremix. Luto na yun. Sinabawan. Kawam ko no wam. Yun. Sabaw. Sabaw. Ikaw, meron to. Ito na. Tula ko balay. Mga Kawaremix. Mga Daw pa ba ito? Ito. Yun lang tiyo. Lo. Ano? Sintro. Kawaremix. Di lagi kita yung Ya, adi. Yung mama, mga anak ko. Man, ano? Nakikita. Bakit tayo mga Kawaremix? Yun, kita ka na. Bili kain. Ninigabi ka matlabahan. Dapat bukas na lang. Kawaremix, dito lang ako sa bahay kay para makakain kami lahat. Sarap sabaw.